Hirap talaga mag-vlog, guys. Kailangan makadiskarte tayo. Bawal dito huminto, pero huminto tayo, sumaglit lang tayo. Guys, bumaba tayo dito sa pasyalan dito. Right. Daming puno yan, guys, oh. Right. Mababa rin tayo. Ayun yung taxi ko, guys. Ayun yung taxi ko. Alright, magandang umaga, guys. Magandang umaga. Matagal-tagal tayo, guys, hindi nag-vlog. Pasensya na kayo. Nagpe-Facebook na kasi tayo, kaya medyo wow. Ang tao kasi ngayon, guys, nasa Facebook na. Pasensya na kayo. Bihira na lang dito sa YouTube nanonood kasi Facebook kasi ayun mo yun, madalian. Alright, guys, so ngayon lang tayo ulit magbablog. Pasensya na kayo at sana mapanood nyo yung vlog ko na yung pamamasada ko lang naman ang vlog ko dito. Right? Woo! Alright, guys, mayroon tayong pasahero. Mayroon tayo, guys, unang pasahero, guys. Oh. Ayan, guys, so ayan. So dito tayo, guys, sa kahabaan ng De La Rosa. So dito Ayala, nasa ano tayo, guys, nasa Legazpi Village tayo, De La Rosa. So umuwi tayo, guys. Umuwi tayo, medyo sumama yung pakiramdam ko, guys. At dito pa tayo ngayon sa bahay. So pares pa lang ulit tayo. Dito tayo, guys, sa Gateway Cubao. Dito sa Cubao, guys. May concert ngayon, guys, sa Aranita. Ayan, oh, dami nanonood, oh. May concert. May mga pulis. May concert ngayon sa Aranita. So Aranita. So Novo Hotel. Alam ko kay Pangilinan na yan, guys, hindi na Aranita yan. Kasi yung Aranita Smart kay Pangilinan na yan, eh. Yan. Kakaunti na lang natitira dito sa mga Aranita. Naghirap yung mga Aranita.
Alright guys, dito tayo sa Alimol na naman nakapila guys. Ayan, kanina saan ba tayo nakapila kanina? So ngayon dito tayo sa Cubao, Alimol. Ayan, yung Alimol SM. Dito tayo guys. Alright guys, sinabot na naman tayo guys ng gabi na naman, mag-alas 9 na. So ayan, pauwi na tayo guys. Pauwi na. Alright, hirap na kasi ng taxi ngayon guys. So kaya nga magbabakasyon tayo sa probinsya, mga 1 buwan man lang. Papahinga tayo dito guys, Burgos Circle. Dito yung mga restaurant dito guys. Pagmasdan nyo na lang guys ang lugar dito, puro yung restaurant. Sarap sana bumaba dito guys, hindi tayo makababa. Sarap talaga mag-vlog guys. Kailangan makadiskarte tayo. Bawal dito huminto, pero huminto tayo, sumaglit lang tayo. Guys, bumaba tayo dito sa pasyalan dito. Right. Ayan, daming puno dyan guys, oh. Right, nakababa rin tayo. Ayun yung taxi ko guys, oh. Ayun yung taxi ko. Ayun mga restaurant guys, ayun, oh. Right. Park ito guys, Circle Park. Bumaba lang tayo para makapag picture. Right. Alright guys, so hanggang dito na lang guys ang vlog ko. At maraming salamat kahit medyo matagal tayong hindi nag-vlog. So sana mapanood nyo yung aking mga kinunan dito sa BGC. Bumaba pa tayo. Kahit bawal, pinilit natin makababa na kahit kaunting oras. Diba guys? Alright, God bless po, God bless. At pauwi na tayo guys, mag-alas 9 na. Alright, thank you.